me. Una-unahan magdala naman dito. Tita or Mami na mataba! Music natin! Tita or Mami. Sandali. Oo. Eto, meron na ka. Oo, kanina pa, nag-volunteer na nga. Sinabi na nga, volunteer eh. Oo, maraming salamat. Bigyan natin ito na prize. Tatagalin ba natin ito? Oo. Okay. Next, break me. Break me. Una-unahan, magdala naman dito or dali naman dito ang madalas ginagamit ni Mami ni Daddy. Pag sinusuot or umaalis, lagi sinusuot. Ano kaya ito? Kayo masyado na yung maintindihan. Ayan. Okay. Break mo na magdala dito ng seat pero namahaba! Music natin! 5 seconds, seat pero namahaba. Wala ko na guys. Eto. Galing na ito. Sir, pakipatay yung mute. Dito mo na dito, best friend. Ano ang pangalan? Taga saan? Dito. Dito ka muna. Ayan. Magaling siya magito ha. Ayan. Pag may kasalanan ng ang bata, ano ginagawa? Daba! Ay, joke lang. Ayan, nag-aaral ka ba, best friend? Anong gusto mo naman pagkalaki mo? Anong gusto mo marating? Cellphone. Sundalo. Ano ba ginagawa ng sundalo? Sundalo, umapatay. Next! Masama? Masama? Masama ang mukha. Masama clown. Grabe ka, naka-clown mo, masama na. Ayan. Hawakan mo. Salamat sa'yo. Grabe naman kayo. Masyado kayong judgmental. Ayan. Next, break me. Maraming pa tayo yan. Break me. Una-unahan, magdala naman dito ng 100 pesos. Music natin. 100. Sa sito, dali mo na dito, ma'am. Mamaki na po, ma'am. Ma'am, sama mo na, sige. O, sige. Kaya dito, ma'am. Tayo. Ang bago lahat na. Ano ang pangalan? Dito ko muna naman. Taas mo dalawang kamay. Taas mo muna. Pakisa mo yun na yung music. Ako po'y nanonood pa. Sandali lang. Siyempre. Ha? Wala na. Kasi dito muna tayo. Dito ka muna ba? Dito ka muna. Okay, bakit lahat? Dito ka muna lang. Ayan. Ulitin ko, ma'am, ano pangalan mo, ma'am? Ilang taon? Taga saan? Taga saan po kayo? Santo Tomas! Music natin! Dito ka! Wala kang kahit hindi lang. Ayan, ma'am. Kabiraso lang! Sayang naman po. Dito ka, oy! Ito ka lang yung music. Paano yan? Yung mga 100 na hindi sumayaw, sabi naman ang punta. Maraming salamat. Bigyan mo siya ng prize. Okay, thank you po. Dito. Ikaw naman, dito ka. Ayan. Ano pangalan? Fatima. Ilang taon? May asawa? May anak? Wala. Taga saan? Santo Tomas! Music natin! Pag hindi ka sumayaw, hindi ko makuha yung 100 mo. Yung chorus lang, chorus. Iskira yung chorus lang. Okay, gusto mo lang mga chorus eh. Ayan. Sige! Panalo! Ay, sa mo.
Okay, maraming salamat. Thank you. Maraming salamat. Thank you. Ay, wala na rin. Thank you. Nakapali ka lang ako. Ha? Ay, yung proxy. Okay, sige mo po na maraming salamat. Thank you. Maraming salamat ka pala. Sa lahat mo na nag-donate ng 100, thank you po. Maraming salamat. Okay, Ate daw, ate. pambibili nga namin ng LT dito mamaya. Bibili ako. Salamat. Thank you. Ha? Sandali lang. Baka mami ka dito, baka may gusto mong magreklamo. Pwede tayo. So, magsumbog tayo kay Tulpo. Hindi, tawagin ko lang yung sorry na natin. Baka naman, hindi kayo makulit. Ha? Ikaw yung gusto mong magreklamo kay Tulpo, tapos bibili ko kayo. Ha? Ako anak mo, gusto mong magreklamo kay Tulpo eh. Tapos kami pa paano pahamak mo? Gusto mo ko pa yung Tulpo. Diba? Tawagin lang natin, tawagin natin. Sorry ko na. Anak mo yung dalawa. Lapit ka kasi dito. Dito kami, Mim! Aawad mo ba? Oo. Ayaw mo talaga, wala ka. Ayaw mo talaga. Okay, next baby. Isang the music. Ayaw mo kunin eh. Next baby. Nagdagdagan sa kita talaga. Okay, next bring me. Bring me. Oy, dalhin dito ang lola ng birthday. Sala ba, lola? Nagkabay, lola? Lola! Ikaw mo. Ito yung lola. Oo nga. Ang ginawa niya, pinaligkat si lola eh. Hindi mo na tinulak si lola. O ano naman ang pangalan mo? Mary Jane, taga saan ka? Taga dito daw! Music! Ito na sandali. Ito mo na dito, Nay. Nay, bago lahat. Makawakal. Sino dalawa? Gusto mo? Ayan. Dito muna tayo ng... Ilan taon na ako kayo, Nay? 65 na ako. Tapos, 65. May asawa pa kayo, Nay? Ginagin mo ba? Andiyan. Nagagli-gatli. Sa gabi, ano tawag sa gabi? Ahani. Ali. Ali. Talaga. Hindi si Emong yan, si Emong. Ayan. Bago lahat, mama, itong kausapan natin na to. Ano naman po? Ang dahiga lang eh. Ano naman po ang gusto mo sabihin sa ating birthday sa lahat natin? Ano po yung birthday wish mo? Picture mo na, picture. Nagutok. Di ba? Meron kami ibigay sa inyo talaga. Once again, hintog sa inyo ng Pure Foods, Pure Foods. Maraming salamat. Thank you. Kaya, salamat tayo. Thank you. Okay, tawagin naman natin, siyempre kung may lola, tawagin naman natin si Lolo Guillermo. Ayan. Ano natin, ano na lang yan. Ginagawa, tinutulak eh. Hindi tayo, ito si tatay. May kaso ako? Wala po tayo.
Palakpakan natin, ladies and gentlemen, please welcome Paquito Diaz. Tay, bago lahat tayo. Ano naman po yung gusto mo sabihin? Ano ba yung birthday wish mo para sa yung mahal mo ako? Sana maging mabait at makatapos ng magandang pag-aaral. Happy birthday! Walang masyas buti. Okay, Baglat! Hello! Ano yun? Di ba akala ko na sila Okay guys, bago lahat, magdadako muna tayo sa ating magic show habang kumakain kayo. Meron tayong mga ilang pasabog ng konti. Kaso medyo sasabog na ito ng konti. Don't forget guys, huwag na huwag yung gagaya ito. Pawang eksperto lamang ang gagawin natin ito. Patnubay na magulang ay kailangan sa mga sumusunod. Sa lahat ng mga gusto pa doon, ang gagawin lang natin, kumuha tayo ng upuan natin. Akapela yan. Happy birthday to you. Ayun na pala yun. Hello. Hey guys. Happy birthday. Sandali, patayin mo na lang. Ang gulo ng sounds mo. Okay, once again, akapela tayo. Gusto ko lahat tayo, akapela tayo. Kung sino hindi kumanta, pangit. Bam, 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 bam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Para pam, maligayang bati. Maligayang bati. Okay, just come back in the video. Close your eyes. Mag-gusto mo na. Okay, ayan. I-blow mo na. Anong nangyari? Ay, ganun ba yun? Ayan. Sige na, tatayin na lang ako. Sige na, blow mo na. Sige na, blow mo na. Kaya, once again, natin sa inyo ng Coca-Cola. Happiness at saya. Kaya napalintay natin. Right na. Wala ba tayong parang makan para kay Precious? Bati naman natin, happy birthday, Precious! Yung mas malakas manood! Eh, yung pinakamahina naman! Wala ba tayong palakpakan na ito? Palakpakan natin na sarili. Okay, bago lahat, ma'am. Mag-wish muna si ma'am. Naging ba yung daddy? Ayun dad. Ayan guys, natin tahimik lang po. May mag-wish yung daddy para sa kanyang ina. Hello sir! Hello! Sir! Hello! Nandiyan ako. Hello sir, tanong ko lang sir, ano po yung birthday wish mo para sa iyong mahal na anak?
kayo putumaya, gagayahin nyo lang yung sasabihin. Example, aso. Aso. Ganun lang ha. Isa pa. Si ate, sabi ka. Ate. Yan. Sa. Ayan. Example. Kotse. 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 Pula. Ano pala? Pula. Pula. Anong kulay ng kotse? Mali! Dapat sabihin mo anong kulay ng kotse. Kaya tinawag na gaya-gaya o tumaya. Pero example pa lang, nandito tayo, supply dito hindi. Nandito tayo, ha? Okay! Ready? Kotse! Kotse!
Okay, bago lahat, mag-post na mga kapag sa akin. Saan ba ito nakikita ito? Ano? Ano nilalagay dito? Okay, bago lahat, ano tayo? Makinig. Pero kanina, okay guys, sabihin nyo na malakas, Magic! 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 Lahat. Music natin. Seryoso lang po. Seryoso lang. Siguro sa'yo to. Milo. Ay, ito sa'yo to. Sakto sa'yo to. Ayan. Ay, sa'yo to. Grabe na siya. Music natin. Okay, bago lahat guys, ano tawag ko sa hawak ko? Box. Yung malakas? Ano sa Tagalog ang box? Butong. Butong. Quadrado. Ano naman sa Spanish? Ang kahon. Alam mo,
Hindi, hindi. Sabihin natin yung na malakas. Open Toaster! Open Toaster! Alam mo yung pinagsimula ko natin at natapos na natin. Ano kaya yun? Ah! Ahas, pag tinapos ko sa inyo, wala tatakbo. Music natin! Kailangan dito ng isang volunteer. Sino ba yung pwede dyan? Ano ba ba kailangan? Hindi ba kaya? Hindi kailangan yung batang lalaki. Batang lalaki, sino ba yung pwede dyan? Batang lalaki. Sino ba yung pwede dyan? Batang lalaki. Patapakalalaki. Ito na lang, ito. Ito. Pwede ako makahiram ng upuan. Ate, pwede. Pwede ako makahiram. Okay ba lahat? Ano pangalan? Rahul. Taga saan ka, Rahul? Taga turong baluga ka, Rahul. Ayan, ilang taon ka na, Rahul? Sabi mo dito, Rahul. Sabi mo, lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako! Hindi natin, Rahul, ha? Lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako! Tumigil na si Rahul! Lalaki ako! Ito na may usapan natin, Rahul. Kung talaga lalaki ka, ilabas mo ito yung ano, at yung gusto mo ba ito ko dito? Isa! Dalawa! Masyado kayo invited. Ito yung kanin kamay niya. Ito. Kaya kailangan kabigasin niyo. Pag pinalo ko to at bumaksak, sasabihin ng bakla. Pagka pinalo ko to at hindi bumaksak, papalakpakan niya. Papalakpakan niya siya malakas. Okay, example ng palakpak na malakas! Example ng bakla! Ganun lang ha. Ulap ng sundok! Tawa na tawa. Wala to. Isa! Dalawa! Tatlo! Ay, good. Joke lang ha. Ay, good lang. Sigurado ito, seryoso na to. Isa! Dalawa! Tatlo! Dali ha. Okay guys, ano tawag yun sa hawak ko? Embudo! Ano sa Tagalog ay embudo? Ito usapan natin, Raul. Pag binuusapan na ito ni Tito Raul, kailangan walang tutulo sa ilalim. Pag may tumulo sa ilalim, Hindi. Sasagulut ako.
mo. Away ka na. Okay, buhusan na namin. Ayan na, oh. Ay, magpapatawa. Patawa tuloy ako sa iyo. Huwag ka. Iwata, tubig ko yung baso. Ano mo lang yun? Hindi nararamdaman ka. Ibig ko sabihin, hindi mo nararamdaman dumatawa sa loob ng katawan mo. Hindi mo malamig. Wala akong pakaramdam. Ibig ko sabihin, hindi mo nararamdaman ang tubig na malamig. Ayan, nararamdaman mo. Ano nararamdaman mo? Malamig. Sakdamin mo ng sakdamin. At bukas, may naramdaman ka. Ito na. Ayan na. Pumikit ka, pikit ka. Dadasalan muna natin siya. Sa isang dasal, dasal ng kapangpangan. Pikit ka. Yan mga kapangpangan naman natin. Dasal ng kapangpangan. May kemi, may ketong, may bulutong, may kurito. Dasal ng Tagalog. Ang tubig. Papasok. Ilamot. Lalabas sa barangay tanong. Dasal ng Hapon. Apoy. Mandaman na rin. Dasal ng... Dasal ng Hapon. Honda. Yamaha. Suzuki. Kawasaki. Yapayuki. Hindi gumagalaw siya ng huli. May nararamdaman na siya. Gusto mo, meron tayo tayo dito. Meron ba tayo pagkita pa? Guys, bago lahat, kasi mahirap kasi ilabas mo lahat, bandang huli, wala ka ng mahugan. Diba? Oo. Kung baga sa pag-ibig, ibuhos mo ang pag-ibig mo, bandang huli, masasaktan ka. Ganun lang. Iinom ka lang. Tapos lang. Hindi, pagka inom mo, kinabukasan, ayun na naman. Diba? Okay, lahat tayo, plus everyone, lahat po mga kids, doon tayo sa ating pambansang Cavite. Unahin muna natin yung ating birthday celebrant today. Kasi fresh.
yan para mag-celebrate ni kapitong birthday na ni anak ni Precious David. Dakal pong salamat ka rin hanggang silaw, sa rin caterer, sa mga clowns. Siyempre, tabi po kakalimutan magpasalamat din nga pong Gino at maging successful niya po mag-celebrate kay ang birthday na po ni Kamaki. O ito po. Salamat din din. Bago lahat, share naman, sir. Nandiyan ka ba, sir? Sir, may tatanong lang ako sa iyo. Basta huwag mo kakalimutan ng size A, kulay blue, pantalon, sky blue, Adidas. Sama ko muna ko ng Ajas. Kapal, no? Okay, bago lahat, sir. Bago lahat, sir, baka may gusto ka pang pasalamatan sa lahat ng dumalo, sa lahat ng mga nandito ngayon na gusto sa atin. Sa lahat ng nagpunta at sa mga tumulong. Sa lahat ng mga nandyan, maraming salamat. Sir, actually, nakapunta na ako dyan sa Korea. Kaso nga lang, pagdating sa nakalagay yung open alive. Ayan. Okay, sir, maraming salamat po. Thank you so much. Ayan po. Thank you po. And then, guys, maraming salamat po sa inyo lahat. I hope nag-enjoy po tayo dahil bukas! Lockdown na naman tayo muna. Ayun na naman yung paghirap natin dahil alam nyo guys, level 3 na naman tayo sa ating buong bansa, hindi lang sa ating buong Metro Manila. Ayan, kagaya po ngayon, actually, hindi sana ako makakapunta dito. Taga-Tondo, Maynila ako, pero pinilit ko pumunta dito at nakapunta naman ako ng Pasay. Maraming salamat po. Thank you so much sa lahat po ng mga malayong lugar. Ingat po, dahan-dahan po sa pag-drive pag-uwi. Maraming salamat and thank you sa ating Emperor Lights. Tabi po para sa tagumpay and then Records here. Maraming salamat po. Thank you so much. Ayan. Sige po, mamaya na lang. Thank you! Sana po nag-enjoy po tayo. Thank you for coming. Thank you so much.